Amigo Pusit, good morning sa inyo lahat yan. Si Bigawa rin ng Manuel Amigo Pusit. Dito tayo sa Sorsogon, Bicol area. Pupunta tayo ng northbound. Inbaga na tayo Amigo Pusit. Tira, sumakay sa barko. Ayan, sa taon sa mga taga-Sorsogon dyan. Lalo na sa aking driver ngayon, no? Sa pala ko may driver, si Warren Disquitado, si Patrick kay Joel, si Rawalis, si Teteng. Ito may kusit, makikita niyo itong video ito sa Sorsogon area, papuntang Daraga, Albay. Shout out na rin sa pamilya ni Bigo Disquitado, si Nile Disquitado, Ace Disquitado, si Dave Disquitado. Ngayong buntag sa inyo na mga abay. Si Papa nyo ang nag-drive ron by. Tanaw pa na sabi ko. Oo. Shout out na rin sa ating mga pasero may upusit sa araw ng linggo, January 9 na ngayon. O 10 Oo. 9 no? January 9 2022 na may upusit, alas 6:52 ng umaga. Dito tayo sa Sorsogon area naglalakbay patungong Manila, Pusit. Dahil na yan ang Masin City, Southern Leyte. Shout out na rin kay Manang Sali at saka kay Paking at kay Diyos Pog Sidateng. Si Diyos, mga si Diyos napakulit Pog Sidateng. Manok na niyo. Okay din na. Hindi na mga tao, hindi na mabertik. Saka so, pura sa barko, gabi ko katuog ni. Oo. So, wala lang pagkatuloy sa pagkingan na lisod na nilang idaanan. Lahir, wala na makaida juga kasi maglingkod. Oo, lahit na. Lahir ay. Matuog ka nga maglingkod. Sakit na malawas. Ito pala sa nakikita. Di ba?
Sabi ko pusit. Yung mataga dito sa Sugon, makikita niyo itong ano, lugar niya dito. Ang madadaanan natin dito, Castilla, Kumadkad, Butyaw, Daraga. Anislag. Ayan, pusit. Panoorin niyo lang yung lugar niyo. Linggo ko lang ngayon. Ano? Oh, linggo. Dapat magsimba. Dapat magsimba. Okay.
video pa kuya? May video pa, wala na?